Hi, good afternoon guys. Welcome sa panibagong vlog na naman natin. Kung dati Manila to Bicol yung mga video ko, ngayon may iba naman dahil from Bicol to Manila naman tayo. Ayan, kasalukuyan dito na kami sa Ligao Diversion Road. Ang problema ay ipit sa mahabang traffic. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian TV. Ayan, tingnan nyo kung gaano katindi yung traffic. Pambira. Ito talaga, tunay na traffic, full stop. Walang galawan. Kabila lang gumagalaw yung kasalubong. Siguro pag naubos na sila, kami naman. So yan, karga na ulit kami ng krudo dito sa Shell Pulangi para tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Ito yung katandem ko. Nakain mo na siya ng binili namin doon na sinapot. Sa Tagalog, maroya. Yung iba naman, tawag dyan, pinagtabi-tabing saging. Kasi pinagtabi-tabi bago ikrito. Yan. Ito, yung putong bigas. Ayan o. Yung palaman tong, yung tamis, yung bukayo. Ito pa. Kalingking. Ito, ang tawag to. French fries. Kalingking. Kalingking sa Bicol, sa Tagalog. Bahala na kayo kung ano to. Ayan. Yan yung mga baon namin. At yung ating gasoline boy, ayun, bising-busy kapupuntang. Ayan, meron pa, Pilipit. Sa Tagalog, Pilipit. Sa Bicol, Biniribit. Ayun, translator. Ayan, ngayon ako yung nagda-drive, so maya-maya, change court siya na naman. Kasi, yun nga, para hindi tayo pagod masyado, kailangan, palit-palitan. Magkano, Noy? 2,210. Ganda pa na eh. So, ayan, tatlo kami rito magkakasama. Nakasama sa biyahe. Ayan. Tapos sa atin magkarga, tuloy na yung biyahe para puntang tuloy-tuloy na. Oo, yung kalsada sinisira, yung sira ayaw ipaayos. Talaga. Talo talaga. System ng gobyerno natin. Maraming Ayan, dapat ipasemento. Ayan o, bumo, sisirain. Ayan. Punta kayo doon sa mga barangay na din na sisemento. Dapat yun ang ipasemento nyo. Hindi yung sisirain o sisemento yun ulit. Alam na. At ayan, padaan na tayo sa checkpoint dito sa Pulangi. Yan, ito nyo yung mga galing Maynila. Yan sila pinihinto dyan. Kasi tatanungin ka dyan kung saan ka papunta at hihingihan ka ng mga requirements mo. Okay. So nandito na tayo sa Bato, Camarines Sur. At malapit na tayo sa kaibigan ko na binibili natin na pasalubong sa Pasalubong Center. Kaya yan, dadaan tayo doon kasi may bibilihin tayo mga pasalubong papuntang Manila. Yan yung tindahan niya sa left side. Pag papunta kang Manila, left side. Walang ibang tindahan dito na nag-iisa. Marami pala, kaya lang sa kanyang nauna. Nice na pala. So nandito na naman tayo sa sukay namin na bilihan na pasalubong sa Pasalubong Center sa Bato, Camarines Sur. At marami kayong mabibiling pasalubong dito. Kaya ayan, ano pang hinihintay? Pasok tayo sa loob, titignan natin kung ano bang mabibili nating pasalubong mayroon dito. Ayan, kasama na natin yung may-ari na napakabait, si Madam Aida de Lima. Hello po. Ma'am, sabihin nyo na kung ano yung mabibiling mga paninda mo dito sa tindahan mo. Para yung mga uuwi galing Manila, babalik galing Manila, pupunta ng Bicol at babalik sila. Ayan. Sabihin nyo na po kung ano yung mabibili dito sa tindahan nyo. Ang dami pong mabibili dito sa aking tindahan. May pili tart po, may pili nuts,
May pansit bato, Ayun. may salabat, may turmeric, pili nuts bratel, ang dami. Dami. Masa, pili tart, tapos ano yun, yung masa de podrida. Special yun sa amin. Special, ayun. Best seller namin. Yun yung pinaka-best seller po. Yes po. Okay, yan. Ito, may mga pastillas. Kaya, huwag na kayong mamroblema kung magagaling kayo ng Bicol na bibilan ng pasalubong. Madaling tandaan kasi paglampas yun ng Riles, unang-unang tindahan sa kaliwa, yung tindahan ni Madam. Yan po. Pasalubong center dito sa Bato, Camarines. Yan. Sa mga uuwi may previous pang binibigay si Ma'am pag marami kayong bibilhin. Dito tayo sa Naga City at napaka-traffic na dito. Basta nakapasok ka ng Naga, alam mo na yan, traffic na. Pwede na. Yan, nakalampas na kami ng Naga. Dito na kami ngayon, malapit na sa ano yung pinaba natin pa rin? Malapit na kami sa Lipmanan, Kamsur. Ayan, at sa unahan lang, malapit-lapit na rin tayo sa Quirino Highway. Malapit-lapit na tayo sa Quirino Highway. Malapit na. Yan pala pag wala kang baon, may andok. Bili ka na lang isang limpo. Lechon manok. Hindi na, ano? Oh, hindi na. Kalawang tayo rito, di ba? Yung Raymond pala, diretso siyang daig. Doon tayo. Bagay. Highway. Oh. Pabigat pa ito, nasundan natin. Dito na tayo sa Delgal Eagle Checkpoint. Ayan yung mga nangaharang pagpauwi kayo ng Bicol, kailangan may requirements talaga kasi hindi kayo makakadaan basta-basta. Yun sila ayun sila. Yun, papasok na tayo ng Quezon Province. Ayan, Diyos Mabalos. Ang sulat
So bali katatapos na namin kumain dito sa Bumaca, Quezon, dito sa gilid ng dagat. Ayan. Dilim yung likod natin kasi gabi nga. Dito naman daming nagpapahinga ng mga driver. Siguro naantok na sila. Pero tayo, ayan, tuloy na yung biyahe natin. At kung ano nagpapahinga, yung partner ko naman ang magdadrive. Papasok na tayo ng diversion road ng Tiaong. So magkakape muna tayo dyan sa may una-unahan konti para pangpabawas ng antok at para ma-relax na din. Mga inaantok, dito lang kayo magkape sa bypass road, Tiaong. Hindi lang kape, marami kayo mabibiling mga suka, lambanog, ano pa, marami. Hindi pala sila tilang meron palang tindang palayok. Makayo, no? Ano ba yun? Di ba nakakalapin niya? So dito na naman kami sa Shell Alaminos. So bali pangalawang Shell na natin to. Kanina Shell Pulange. At ngayon dito sa Shell Alaminos. Yan, doon yung papuntang Maynila. Medyo talagang inaantok-antok na kasi time check natin is anong oras pa de? 1:45. So darating tayo ng Maynila siguro mga 2:30. Yan, lapit-lapit na, kaunting tiis na lang, nandun na, nasa Maynila na ulit. Yan, paka na tayo dito sa Star Tollway. Huwag na tayo magturbina kasi medyo malayo pa yung entry ng SLEX doon. So dito pag kanan, Star Tollway na para medyo shortcut tayo ng kaunti. Cash muna tayo kasi wala tayong auto sweep dito sa South. So mintuli kami dito sa Caltex SLEX kasi change court na naman. Ako naman yung magdadrive ulit. Tuloy na to hanggang Maynila. Tapos yung kasamaan ko isa umihi doon. Yan. Yan yung SLEX. Doon tayo galing. Time check pala natin is 1:37. Yun, malapit-lapit na tayo. Mga alas 2 or 2:30. Ando na tayo sa ating pupuntahan. Kaya lang, didiretso pa kami ng Bulacan sa San Rafael, Bulacan. Kaya siguro maliwanag na tayo makakarating. Nakarating na kami dito sa Valenzuela. Time check natin is 2:57. Pambira mga alaga na to. Napakakulit. Pambira mga alaga na to. Kulit. Hoy, pasok. Yan. Haba-haba ng biyahe natin, nakarating din tayo dito. Ayan. Mga alaga. Merong mga alaga. Ang kukulit, oh. Pasok.